Straight to the point. Sa pikas bahin may galatong balikan sa kadali mga kagalaan kay daghan may hinooy na kinini ang nag-ingon nga ilan na lang biyaan ng ilang profession, ilang biyaan ng ilang unsa ilang mga trabaho karon, mas maayo kuno musod og pagka-kontraktor. Dako day kay kwarta ning kontraktor, labi pa mga higala og masod ka sa DPWH. Now kining pamilyang Diskaya, kining iyang asawa inday kay mao ni ang ni bangga ni dagan pagkamayor sa Pasig City, batok ni Vico Soto. Ang iyang asawa kay si Sara Diskaya, mayoralty candidate at that time, ug ang iyang banaday nga mao si Pacifico Diskaya. Nag-interview ni sa mga kailangan, na-interview na ni Julius Babaw. Na-interview sa rin Corina Sanchez kay kuno kato nga maong interview, lifestyle, kuno to sa itong kuana day. Karon na, nanggawas ning balik ni mong interview, kay kato mong interview, may gala panahon to nagsingabot ang eleksyon. Ba't karon nga ni ana ning flood control projects nga, perti na ni mahigalang pagka expose karon, na-expose ng maayo. Kay kining pamilyang Diskaya, siyam ka korporasyon nila. Pagkangilngiga. Diya kakaingon mga higala nga. Ngilngigid. Sila tagiya sa Alpha and Omega. Katong top 15. Duha nila ito sa top 15 ng nasod. Alpha and Omega o katutuang Saint Timothy. Nya napay lain mahigalang mga korporasyon nila nakakuha, mga kagalaan o kontrata sa Department of Public Works and Highways. Straight to the point. Kunting tiba-tiba ganang kwarta mga sukitig paminaw Interview sa Julius Babaw mga kagalaan. Dito nakasulti gyud nila nga unsa mga kagalaan kay kini pamilyang Diskaya matud pa sa una ni agi sa silag kakabos indaykin. Unya mauna nga kining manggihatagon dai ni kayo mga kagalaan. Labihan ka manggihatagon sila kay ni agi go sa pagkakabos. No, medyo buutan sa ilang mga kuan kunuhay pero mo lagi na kanagong inana kumon kana mga higala nga mura ganahang manghatag-hatag kanang kwarta labi pag pinaspasa ng kwartaha. Dunay uban niya kanana ang manggihatagon gyud tinuod pero dunay uban niya pareha bang kuan ba katutuang Escobar indekin. Atong story sa kinabuhi ni Escobar nga pirti ka manggihatagon pero katong iyang kwarta mahigala kwarta sa hangin sad kuha Pablo Escobar sus Ginoo ko. Kini mga higalang mga Diskaya butanon ko ni maayo ko muhatag-hatag na pero ang kwarta mga kagalang patiga aso-aso man sa ni kwarta anay kay gikan man ni DPWH Straight to the point. Flood control project siyam ka mga korporasyon. Duha na ini na-appeal sa top 15 nga ginganlan ni BBM. Ang uban, wa ma-appeal pero nakakuhag kontrata sa Department of Public Works and Highways. Tiaw mo na mga kagalaan nga unsang pagkahitabua mga higala nga kuaman. Medyo dako-dako yung kwartahan, no? Lahi ning sa QM po din, dato man sa ganis QM. Kini, mas dato pa gini siguro ni QM day. Wata makakuan ha kay kang QM magod sole proprietorship magod tong iyang ngilngig tong QM kay sole god. Ang kining ila lahi po ni kay niabot mga higala tanan og 31 billion ang ilang nakuha. So mapasalamaton ni sila kay DPWH kay kining DPWH di ay mga sukid dig paminaw na ada diha ang kining minahan. Kaya ito paminaw ng interview ang Julius Babaw. Kamo nakabati naman mo ng interview pero ako lang ipabalik pagpabati ninyo for emphasis para atong maanalisar pag maayo. Kaya Julius Babaw mga kagilaan kanhi ni anchor sa ABS-CBN. Karon nabalhin ni sa day asa man nga network ron. Dili sa may kuan. Lain iyang TV network karon. Murag jadi anak mga higala sa online or wa ba ni TV5 siya ron? Dadi ato paminawon mahigala kini Julius Babaw nga nag-interview ining magtiayon nga Diskaya nga nidaga ni si Sara Diskaya pagkamayor sa Pasig City. Ito naghanang kwarta ng gawas ito Pasig. Kunta ni Vico Soto. Pero mga tao dito wa mapadas kwarta. Now samtang nagsingabot ang eleksyon, interview sila ni Julius Babaw mauni ang nahitabo sa interview ato paminawon.
Ano yung naging parang gateway para gumanda ang buhay ninyo? Nag-DPWH kami. Ayan, okay. Paano yan? Yes. Paano kayo nakapasok doon? Bali, nakapasok kami doon, nagbid lang, at saka nagkaroon ang opportunity at ginanda lang namin po ang gawa namin, tuloy-tuloy. Maliit na project to. Malit lang po, hanggang lumaki ng lumaki ng lumaki, hanggang nagtuloy-tuloy po ang mga experience namin, hanggang naging malalaki na po yung mga Ano projects yung nakuha yung sa DPWH? Di ba ang daming, sabi nga nila, maraming bidding, meditate, mga ganun. Hindi, bid lang po. Bid Paano lang kayo po. nakalusot doon sa bidding? Yung prices namin lower than Lower. yes. Gano'ng karami kotse meron kayo? Oh, Parang- daghang kotse ha. Straight to the point. Now, kinis Julius Babaw, TV5 po ni siya dahil Frontline Pilipinas, vlogger o niya napod sa Unplugged YouTube channel dahil sad. Ya, kinis Corina Sanchez, segment niya nga gi-air sa Net25. Doon na po ni mga kung anong nga mga journalists, pero mo lagi na, no? Lahi po ng issue ha, pero ato sa unahon ning sa kining kang magtiayon mahigala nga diskaya. Doon na gislaing kaugalingong story sa kinabuhi. Kay kini day mao magtiayon pagsugod, dili pag yun ingon nga kuanday. Inahinay pag yun kinabuhi. Pero sa pangutanan Julius Babaw nga, medyo kanos aman gyud nga kanang medyo gumanda ang buhay. Sa diha kuno day mahigala naka DPWH sa sila, gumanda na ang buhay. Ningiga gid ng DPWH, no? Doon na rabay nakasulti nako nga doon na po'y doon na empleados Department of Public Works and Highways in Dakin nga nakapanag-iya og yak. Doon na yate ay ka pagkangilngi gid ni sila mga sukit ti paminaw ha. Lain-lain gyud og sugilano ni kay kini bitaw mahigalang pamilyang Diskaya tag-iya ining Alpha and Omega nga construction firm og tag-iya ining Sintimote ila man ni. Nasa yung kaugalingong story ha nga primero ginagmay lang ana mura sa QM ba nga primero ang QM builders may galana nindalas na mga kaigalaan og kuanay nagsugo gid kuno bambo pero tinatinda lang dito mga higala sa Dumanhog unya human ang ila mga kaigalaang hardware ilang dako na ni expand sila dito sa Ronda ha nya kadugayan ni sud na sila mahigala mga kontrata diha na gyud ang pagsulbong so kini po ila mahigala sa mga Diskaya nagsugod sila po og kanang ginagmay gipangutanang Julius Babaw kanus aman nga nagsugod yun nga gumanda ang buhay bebe ato balikan gamay ang interview dong be asa man to dong sige bebe ato balikan gamay kani sige Ano yung naging parang gateway para gumanda ang buhay ninyo? Nag-DPWH kami. Ayan, okay. Paano yan? Ayan. Unsa day kuno gateway nga medyo gumanda ang buhay. So ang tubag sa diha na kunong DPWH na. Di ka makaingon day mga kahigalaan ng ngilngiga oy. Ha? Sa dihang naka DPWH na. Okay, rewind dong interview dong, rewind gamay dong niya play. Sige kuno be. Ano yung naging parang gateway para gumanda ang buhay ninyo? Nag-DPWH kami. Ayan, okay. Paano yan? Yes. Paano kayo nakapasok doon? Bali, nakapasok kami doon, nagbid lang, at saka nagkaroon ang opportunity at ginanda lang namin po ang gawa namin, tuloy-tuloy. Maliit na project to. Malit lang po, hanggang lumaki ng lumaki, hanggang nagtuloy-tuloy po ang mga experience namin. Katsa. So ginanda lang kuno nila ang ilang ginawa. Malagmit pagsugod siguro ani ginanda gyud ay. Pagsugod nya maayo sa siguro mo bahin ug unsay angay nga bahinunon. So ginagmay pa pagsugod. Ginanda lang kuno nya gi. Astilan may gala kini hinuon nga interview ni Julius Babaw. At least nakaangkon sila kining magtiayon nga kanus abagi feature sila ilang kinabuhi nga dito gyud sila mapasalamaton gyud ni sila mahigala sa DPWH. Naa day nang kwarta gyud diha mga sukit tig paminaw maoy nakahatag nila og kini ni ang nindot na hanip na ang buhay. Sige kuno be balik gamay dong kay total mubo ra man nga interview una na to balik gamay niya tuloy-tuloy na kuno be Ano yung naging parang gateway para gumanda ang buhay ninyo?
Nag-DPWH kami. Ayan, okay. Paano yan? Paano kayo nakapasok doon? Bali, nakapasok kami doon, nagbid lang, at saka nagkaroon ang opportunity at ginanda lang namin po ang gawa namin, tuloy-tuloy. Maliit na project to. Maliit lang po, hanggang lumaki ng lumaki, hanggang nagtuloy-tuloy po ang mga experience namin, hanggang naging malalaki na po yung mga Ano projects yung namin. nakuha yun sa DPWH? Di ba ang daming, sabi nga nila, maraming bidding, editate, mga ganun. Hindi, muna. bid lang po. Bid Paano lang kayo po. nakalusot doon sa bidding? Yung prices namin lower than Lower? Yes. So mo na ni mga higala ha, ang prices naman na makalusot sila kay lower ko no. Kunya ginandahan lang kuno ang ginawa, ginandahan mo na mahigala panalitan ka na karon nga dinagko na gyud. Imagine ka ilan nakuha mahigala sa tulo ka company nila, ang Alpha and Omega, Saint Timoteo katong Girarday. Sa tulo 17 billion ilan nakuha. Plus ang ilang uban mga companies kay siyam man tanan. Siyam ka mga companies nga sila'y tag-iyara. Nakakuha kontrata sa DPWH ni amount tanan og 31 billion. So ginandahan mo na karon nga ang mga flood control projects ginandahan mo nang way nakita. Astang kuyawa din ilang ginandahan, ha? Pero ngilngigaw dagyo ka kaingon mahigala nga makaingon sa kag sana all, ha? Kay gi-picture mas lagi gisuroy sa dito sa daghanang sakyanan dai Nestor. Daghang sakyanan makatuo sa ka kay kining usabi tawo nga ning adin may galang naapil sa 15 na naman sa helicopter dai. Naa may helicopter siya, nakapalit og helicopter tingali tungod sa kadaghang project siguro ba. Unya mo na nga dunay mga site ditong bisitaon, dili na mo sakay og kanang sakyanan sa kamad-an kay basin og matraffic. Nga kining pamilyang Diskaya mga higala nga dunay kini ni ang transactions DPWH daghana sa kanang store. Pati daghana mga luxurious para bigyan luxury vehicles. Ang ilang gipanag-iya ang ilang gisuroy man tanawa ko ato kunong paminawon daw may padayon nga video nga gisuroy dito. Sige parking mas kanan pati daghana kino. Bebe itong paminawon. Sige. Baba, parang personal use lang namin nasa 30 plus na yata siya. 30 plus. 40. 40 plus. Ano-ano klase mga sasakyan to? Usually gusto namin yung mga SUVs para kasi apat yung mga anak namin. Isang sakayan lang kami lahat. Parang nasa isang sasakyan kami. Oo, nagagamit niyo ba lahat yan? Yun, hindi na nga. Hindi na nga, kasi dami. Yung iba, pinapagamit namin sa mga bata as panghatid sa yung school. hatid sa school yung mga bata. Or kaya yung iba kasi, yung anak ko, yung... Asa gamay na katsa names, limang ka na no? Kontraktor kas DPWH may galapida. Kwarta sa mga tao na buhis sa mga tao. Ang kontraktor 40 kabok sa kanan luxury vehicle. Samtang ang mga magbubuhis ay baktas. Kabit mahigal sa POJ. Grabe sa disparities kinabuhi, no? Makaingon sa kamahigala nga pagkasulti baka na nila. O di ni masilutan na may nani mahigala nga klase. Murag magtudlo ka sa mga tao ining kalakihan dakin nga magkontraktor ka na lang. Mangawat mahigala ginagmay preso. Mangawat binilyon way preso. Iyawa ning kalakiha limang ka ni mga klasiha sakyanan. 40 ka mga sakyanan. Rewind ko no balik to may kanang sugod lang gid be. Ana tuloy-tuloy na tadayon. Be sige ko no be. Ano karami kotse meron kayo? Parang dito sa baba, parang personal use lang namin, nasa 30 plus na yata siya. 30 plus. 40. Mga 40 plus. Tarawa, cut. Wa na gusto kami memorize gani ko pila ka ilang mga sakyanan. Ay! Kalimot na kini ng asawa. Mga dito sa 30 ingon ba na 40, ha? Inanak kadaghan sakyanan ha? Luxury vehicles. Pagkangilngiga. Susao man nimo na pag tingali udi na gyud madaog Lunes kaning sakyanan na, Martes kani. Libang ka usa ka buwan mga kaigalan sobra sa usa ka buwan lain-lain nimo sakyanan pwede. Pagkagrabiha ka. Pas kangilngiga day no? Tangilngiga. Murag ka mga higala makaingon pida. May palagi nagkontraktor ta. Ay!
Ngiga, oy. Apil sa 40 ka luxury vehicle sa ilang grahe. Mercedes-Benz, katong mga, sus ka mga, pagkangilngig, di ko kaila ganis ubang mga sakinan nga pagka high-end na lang yun. Ha? Huwag kami memorize, ingon nga pila, ingon Julius Babaw, pila man kasakinan, ingon babay, more than 30, ingon po mahigalang lalaki, mga 40 na. Ha? Imagine ka, even sa figure yun nga paghatag ni store, wala na sa kimemorize kung pila. Muna ilang grahe. Muna ilang grahe. Tiaw mo na mga kahigalaan. Nga kapoy-kapoy pa mag-iskuilaan ng ni aramay hayahay man na mga higalang kontrakto. Okay, rewind ka may names. Play names. May kono be. Gano'ng karami kotse meron kayo? Parang dito sa baba, parang personal use lang namin. Nasa 30 plus na yata siya. 30 plus. 40. Mga 40 plus. Okay ha, kamay lang. Cut. Personal use lang ha. Personal use. Wapay labot mga higala ng mga sakyanan. Jesus, Ginoo ko. Ang sakyanan sa korporasyon, katong sa mga service migrants, mga engineers, nga gipanag-iyas korporasyon, katong mga pastila. Ang personal use lang, 40. Asa ka mangita na ni store? Asa ka mangita na? Sa bagay, doon ay nakasulti nako nga mismo ganing DPWH din sa ato ni. Ako ipaklaro sa nako ni kay kanin gusto kog mga ebidensya gyud klaro. Pero ni ana, naay empleyado sa Department of Public Works and Highways din sa ato na dunay yate. Kuyawa no? Inana day gyud nang pagkagabiha oy. Grabing kinawatay ko mauho na, ha? Basihan na nimo mahigala sweldos gobyerno, naaman na mga higalay, naaman na mga salary grade. Maklaro man na. Pila may salary grade ani, ma-check man nimo. Og unsay imong tan-awon ang lifestyle check sa usa ka empleyado sa gobyerno, panalitan ka na akas Department of Public Works and Highways. Ma-check nimo na, ngilngiga kapalit ka ng yate. Pag ngilngiga kumahon? Mausad ni mahigala ang pamilyang Diskaya? 40 ka mga luxury vehicles personal use palang wapay labot mahigala tong gigamit sa kumpanya. Okay, balik ka names. Go names. Gano'ng karami kotse meron kayo? Parang dito sa baba, parang personal use lang namin. Nasa 30 plus na yata siya. 30 plus. 40. Mga 40 plus. Ano-ano klase mga sasakyan to? Usually gusto namin yung mga SUVs para kasi apat yung mga anak namin. Isang sakayan lang kami lahat. Parang nasa isang sasakyan kami. Oo, nagagamit niyo ba lahat yan? Yun, hindi na nga. Hindi na nga, kasi dami. Yung iba, pinapagamit namin sa mga bata as panghatid sa yung school. hatid sa school yung mga bata. Or kaya yung iba kasi, yung anak ko, yung dalawang anak ko kaya na mag-drive. So, minsan ginagamit nila. Ano klase mga kotse to? Describe mo sa amin. Okay, so mostly American car siya. So, ito yung Cadillac. Gingiga. White Sa and black. American cars? Ha? Pag limang ka ni mga skinana, mahigala, pagkamahal na lang kayo ni mga skinana, pila ka milyon ang kantidad ka na usan eh. Straight to the point. Limang kas klase-klase mahigala sa sakyanan nga naaaning magtiayong Diskaya. Ang ilar yung gateway mga higala nga ni asinso sila sa dihang nakakontrata sila sa DPWH. Ini mo'y admission nila mahigala nga klaro yun. Straight to the point. Muna nga construction worker ka, gyano kang construction worker. Ha? Mularga kag Saudi layo ra kaya di arang Saudi dili napita din iso. Di ba ganing klase sa kanan dili ni basta-basta nga mga klase sa kanan luxury vehicles ni. Kay ba mo pili mga presyo ani? Ha? Jesus Ginoo ko. Pagkanyilngiga. Pero ha atong balikan ha, unsa nga mga klase sa kanan? Kini usa Cadillac ni mga higala kanang maong sakyanan mahigala porbidang mahala na. Atong tagaag pagtagad mga sukin tigpaminaw kay primero katong gimensyon niya. Katong Cadillac lahi pa to mga Mercedes-Benz mahigala katulad yung high-end. Kay naman mga higalay kana na ang dili high-end ana gyud. Naman to mga higalay katong premium gyud niya. Naaman ang premium lagi panguha. Ha? Depende sa model pero tan-aw nimo ang ilang mga kanang latest gyud. Di atong balikan mga sukin tigpaminaw be. Sige ko no dong. White and black. Ito yung sports niya. Sports edition. version. Yes. Okay. 20, ano yata yan? 20...
Basta, Oo, something 20-something, oo. And then, syempre, yung Lincoln Navigator. Ito yung una na bili namin. Tapos yung, yung black pa lang una na bili namin. Tapos yung white, gusto ko may white din siya. Black and white. Black and white. Black and white. Yes. Eto isa. Denali. GMC Denali. So, black and white version din siya. Pero ito, diesel to. Ito gas. So, ito si black and white. And then, eto, nakita ko to, sinerge ko talaga sa ano to. Walang ganito sa Philippines. Nasa YouTube. Oo, na-search ko. Grand Wagoneer, parang jeep. So, wala siya dito, walang ganito sa Manila. May isa yata kumuha, pero nag-iisa lang itong kulay na to. Ay, pahagamay lang. Freeze sa names. Freeze. Ang ilang ipanguha may galak kining high-end yun, ha? O maghisgot kay Mercedes-Benz, murin siya may galak kung dili kay high-end from 4 million to 22 million. Mo na iyang range mahigala. Ang ilang gikuha ang high-end, ang 22 million. Ang Bentley mahigala, mo range siya 14 million to 44 million. Wala ang ang gikuha gyud ang kategong 44 million. As kangilngiga mga sukitig paminaw Inanak kangilngiga. Ang Rolls-Royce, mo range siya 32 million to 40 million. Ang kining Cadillac mahigala, mo range siya 3 million to 22 million. Ang Navigator na sa mga 18 million. Kadto yung pinaka-premium, pagi panguha ni store. Magdagan sa kalsada, may kalamatay. Inig, na mga biding-biding, mga sukitig paminaw ato sa DPWH, mao ni ang mo bidi to, nya ikaw ni store mo parking ka multicabra ng imo. Ay! Sigurado gyud kandi ka kadaog ni store. Ingo man nga rita kay gwapo kay sakinan, sigurado gining mahatagan kita ini. Ay! Wag ngilngig ka mga sakinan na. Okay, proceed on. From the US. It's an American car. Yes, it's an American car. Yeah. Bakit nagusto mo to? Ewan ko, ang ganda ng body niya eh. Tapos parang compact lang din siya. Tapos yung color kasi, ang ganda. Gusto ko red. Nagmamaneho ka rin? Marunong ako mag-drive, left, right. Hindi ako marunong mag-park. Yun. Okay. So, yung sa likod, yung Suburban. Suburban? Dito na yan, local ko na nabilit yan. Local na lang. Oo, si Suburban. Tsaka si ganda. Alphard. Oo. Ganda naman ito. Kuya, wag parkinganan. So, mahilig kami sa mga malalaking kotse Oo nga kasi eh. para kasya kami. Tsaka yung mga anak ko kasi malalaki. So, here naman, mga pick-up tong dalawang to. Natuwa naman kasi ako sa kanyang lalaki niya eh. So, ito yung Dodge Ram. And then, the Tundra na Toyota. Sobrang comfortable. Ang ganda ng suspension nito. Imported din to, no? Yes. Parang walang ganito dito, no? Pilipinas. And the color red itself. Kasi bihira yung red na color nito. Nice. And then the Toyota Sequoia. This is the TRD Pro. So more sports, tapos ito yung capstone, yung high-end niya. High-end High-end, no? version. High-end yun. And then ito sa mga unang sasakyan na na-purchase namin, yung X5, tsaka yung F-Pace na Jaguar. Jaguar pa. Yes. Sus, ginoo ko. O mga unang sasakyan namin to. Bilang Jaguar dahil, mahalang Ano Jaguar. lagi niyo nagagamit na sasakyan? Yung Rolls. Dito tayo, dito. Dito pala. tayo. Yan. Ito parang hindi na nagagamit to, Sarah. Ito yung one of the first cars na meron talaga kami is this Altera. Ano na to, hindi na nag-reproduce to. So, Wala, ayan. isa sa pinakauna namin na Ito sasakyan. yung Hindi namin tinatanggal. GLS, Mercedes-Benz, GLS. Mercedes. One of the S-Class series ng Benz. SUV din siya, hanggang likod, 3 row siya. And then the Volvo XC90. Ito yung gustong-gusto ko na dati na unang bilhin. Nung nabili na namin siya, hindi ko Volvo pa na, Volvo. ginagamit. Oo, ang anak ko, anak ko gumagamit nito. At least nagagamit na rin pala. Yes. Kahit paano, no? Yes. Napakaswerte naman ng mga anak nyo. Oo. And this is one of the most expensive purchases na kotse noon nabili namin. This is the Autobiography Range Rover. Range Rover. Oo. So, pinakamahal to noon nung wala pa yung mga nandun sa harap. Mga anong taon yan? 2020? 2020. Yes. 2020? Yan. Ito bago na. The Evoque. Oo. Gusto ko sana maliit lang. Tsaka yung kulay niya kasi gusto ko red. And then, Defender. Nakita ko to sa Dubai.
No? Oo. Nakita ko sa magazine, tapos sabi ko, gusto ko ng ganito. Yan. Hinintay namin dumating yung long wheelbase. Kasi 3 rows siya. Usually yung Defender niya is the small compact one. Yes, oo. Ito yung mas malaking version. Yes. Oo, para kasya kaming Land Rover. lahat. And then we have yung LM, yung Lexus na kakambal niya si Alphard. Oo The nga, higher no? end of Medyo hawig nga, no? Yes, the higher end of the Alphard. High-end sa Pero Alphard, no? Lexus ang ano niya. Lexus. And of High-end, course, ha? yung LC2. Land Mga luma na. Yes. And then sabi ko, gusto ko ng artista van. Dati kang artista. Hindi. Muntik na maging artista. Oh, yes. Ito so, yun. oo, yung Savannah, nagpahanap talaga ako yung artista van. Kung tawagin. So, GMC siya. Yan one of the latest Asa man to usa nga ganahan sa dong kay na kunoy payong dong. Asa man to dong, ha? Napay payong dito inig abli nimo ba? Sa pultahan, asa man tong usa. Ngilngiga no? Ato ning pagtagad makaigalaan kay di ana. Ang iyang presyo mga kaigalaan. Puting ngilngiga oy. Pakurat ka manghigala kay lima ka na. Ang kining mga sakyanan ta Lexus. Kining mga Navigator. Kanang Navigator mahigala 15 million man ang kantidad anang Navigator, na ay GMC car, 5 million ang range ana to 17 million. Kadtong Jeep Grand Cherokee, naa sa mga 5 million. Sus Ginoo ko. Toyota si Kia, si Kuya, sabi pa pronounce day. Nasa mga 9 million nga to sa 17 million. Mahal na Toyota si Kuya. Ang kining ato baratuhon na George si Kuya. Atong driver reporters DYHP, pero kining Toyota si Kuya mahigala pati mahala, oy. Pastang grabiha. Ang Volvo na ay tag 5 million to 10 million ang iyang range. Ang Land Rover nasa mga 6 million to 17 million. Kining Lexus mahal gin Lexus, no? At 10 million ang iyang high end. Mo na mga sakyanan na store. Inig adto nig aten og bidding ana, mosakay na ito mga tag 40 million sakyanan. Ang taga DPWH nga makakita maingon daw niya kana padagana. Ayaw pa tuga-tuga. I-parking niyo mo dito yung bidding yan. Parking na kag multicam. Mapildi kas bidding ang kalakihan. Makapanlingo-lingo yung ka mga sukit tig paminaw in town. Grabiha oy. Ang Range Rover mga higala, lahi tong Land Rover. Lahi pa ginang Range Rover, Naa pa mga higalay, kanang Range Rover tag 5 million sa to 10 million ang kantidad mga sukit tig paminaw. Wa gyud sila sakyanan nya kon. Unsa din sakyanan na gani nga 40 million, dai bisa ka nagsikanhan mo palit kag sikanhan ana gani. Nay mga kwan, ato katong Bentley 14 to ang range niya, ang pinaka low end 14 million, ang pinaka high end 44 million. Nay gibaligya sikanhan. Pili baligya ato day itong kwan nga sikanhan lang gani nga gibaligya. Lahi pa tong Jaguar. Ang Jaguar mahal kayo oy. Doon na mga higalay gibaligya nga itong high end yun niya, gibaligya sikanhan, mga 20 million sikanhan lang gani. Pagkangilngiga mga sikanana. Asa man ka mangita mahigala, Unya og ikaw mo kani dong. Tara, ato paminawon ko ni dong. Kani. Paminawon ta ko dong. Pero hindi ko pinagagamit sa payong na to. Sugod. Kasi mahal yung payo. Okay, sugod. Kana. Kaya mo ito kinuha. Kasi ito, may payong, Natutuwa ako sa payong. Ayan. Naisudanan sa Pero payong? hindi ko pinagagamit yung payong na to. Hindi pwedeng gamitin. Oo, kasi mahal yung payong. Na may payong sa DWHP na magpanghatag? Niya ko na. Ang hinungdan nga gipalit na sa kanana. Naman itibok video ani Nims. Sakay pa ni Julius Babaw Nims. Pagita ko ng kanang kuan kompletong video ani Nims. Pertingil ngigaw gipalit kay na ako ni sudlanan sa payong. Kaya mahal ng payong nga. Ug masakpan lang kay maminos DWHP naman po may kahatag nga payong.
Kuyawa mga sukid di ba no? Rolls Royce ni nga sikinan kadto na ipayong. Sulanan na ba? Yo limang kana sige balik ko no dong be, dong names. Okay. Nakita na ni mo names wala pa. Sige karon taon ha. Kuyawa ning kalakiha mahigala. Sige kana. Audio. Mo na sugod na? Ni Mama Kasi ito, Mary. may Yung dami payong. nagtutusok ng mga bulaklak doon, mga Natutuwa flowers. ako sa payong. Paano ba to? Sa payong. Ayan. Pero hindi ko pinagagamit yung payong na to. Hindi pwedeng gamitin. Oo, kasi mahal yung payong. So kaya mo to kinuha dahil Kasi ito, may payong oh. Natutuwa ako sa payong. Paano ba to? sa payong. Ayan. Pero hindi ko pinagagamit yung payong na to. Hindi pwedeng gamitin. Oo, kasi mahal yung payong. So kaya mo to kinuha dahil Kasi ito, may payong oh. Natutuwa ako sa payong. Limang kana hinungdan ha. Ayan. Asa katsa kamay, freeze dong. Atong kanan tong usa ka video nga ni sakay si kuan dito sa ilawom gid anis kanana dong. Induta na ba kaayo sa liderit kay nga kuan oy? No? Magkano indekin mingon nga palit ana nganong ganahan ka palit na ipayong. O katong usa ganahan ko skolor. Mula nag namili mula nang malit o kindi. Kuyawa mga higala oy, kaingon ni kag porbida. Sus Ginoo ko. Usay makaingon ta nga may pa magkontraktor na lang tanis to. Pero kung kwarta naman lang mga higala pod lagi nga inanang klasiha, medyo lisod kayo, medyo di ta katug, di ta ka ambot ba? Nganong ganahan sila sakay-sakay anang klasiha sa kinan kung imo nang pinaspasan mga higala. Bebe, mo na ni dong, sige ko no. Istavan. Kung tawagin. So, GMC siya. Yan one of the latest purchases niyan eh. And then nung unang bili namin nung white na Cadillac, dumating tong Ford Bronco. Binalik Ford to. Bronco? So, this is one of the first editions of the Ford Bronco. Yan. Ford Bronco. Mercedes. Ang ato yung Bronco rab lagi ta kuto. Ito yung namin na Mercedes-Benz. Mercedes-Benz mo. Mercedes-Benz. Yes, the blue one. Tapos ito yung X7. Nung lumabas siya, bumili kami kaagad. Natuwa naman ako. Bumili ka agad? Kasi ganito X7 yan eh. siya. X7. Mahaba. Maggawas, Mahaba. bumili ka Mahaba agad. siya, Saka kasya. malaki. Mas malaki siya sa mga normal na na Mercedes-Benz. Tapos we have yung Sprinter. Isang artista van din siya. Oo, talagang showbiz na showbiz. Artista ba na naman? Ito naman for long drive, yung malalayo. Sobrang komportable niya. Tsaka yung loob kasi niyan, parang captain's chair yung mga nasa loob. Hindi ba siya malakas sa gas yung mga sasakyan ninyo? Hindi naman. Hindi naman. Mga lalaki, di ba? Hindi na namin maramdaman kasi paiba-iba nga ng sasakyan, kaya hindi namin alam kung gaano kalakas. Di na malaramdaman ang Ito naman, the Gladiator. This is my Naman, pali mo son's na. car birthday gift namin sa kanya to. Wow. So, pinalagyan niya ng kung ano accessories eh. Ito, This Porsche. is the Porsche, yes, Cayenne. Porsche, Jesus, Ginoo ko. Sabi namin, gusto namin makaano ng medyo parang sporty, pero hindi namin nagagamit. And then we have the Maserati. Maserati. Yes. Maserati. So, nung lumabas siya, bumili kami na Magkano Maserati, naglabas na itong yung model na latest to. pa Hindi rin. rin siya nagagamit. Pagkaniniga. Anak ko lang gumagamit. Grabe. Ito, this is one of talagang gamit na gamit namin to. This is the G63. Matte finish eh. So, very rare yung ganitong kulay. Tuwan-tuwa ako. Madaming nagkakagusto nito eh. And then yung Benz na Avantgarde. Kasabay ito nung kulay blue na Benz. One of the Mercedes. maganda siya kasi may table sa loob. So pag hinatid yung mga bata or sundo, yung isa, lalo yung panganay ko na nasa Mapua, yan ang ginagamit niya kasi pwede siya sulat or gawa ng homework habang nasa loob. Yes. Ngigaw eh. Oo. Samtang magdagan, Yung hinong dalawang homework na moonbuggy, dadali namin sa farm namin to sa Batangas pag nagawa na. And then we have the Bentley. Wow. Yes. Bentley. Ito yung Bentley. Tanginiga. Itong binili ko to kasi kaya nagustuhan ko to. May wine glass din sa loob. May Nilalagyan ng decanter. wine. Yes. Sosyal. Pero hindi naman namin nagagamit. So, ito. Ang inside niya naman red and black. Ang interior, ganda rin, yes. O, yan. Bentley. So, Tanginiga. ito, sorry. Yan. Ayan. Nice. Yan. Very sporty ang loob. Yes. Ay, sorry. So, ito yung... Bakit hindi mo open yung ilaw? Yan. Tapos lumalabas sa sahig yung... Oh,
logo niya. Oo nga, no? Astig, oh. May logo ng Bentley. Pag ano, so para may projector siya, oh. Yes. Nagpo-project siya ng logo sa floor. Yan, Ayun. ito Oh naman, my kaya siya gosh, na, may look at ano that. siya dito. Actually, champagne glass, nagkamali ako. Oh, So, champagne yan. glass, niga. Yan, pwede siya dyan. Oh, Tapos may champagne holder dito. Tapos pwede mo siya ilagay dito kasi nag-chill. So, sabay chiller din siya. So, oh, may Pati chiller pa. yan, armrest lang siya pag ano. No? Social. On a normal day. Oo. Para kang nasa first class na aeroplano. At tinod yan. So, pwede siyang ibalik. Yan, isa sa mga reasons. Pag may kakaiba, yun yung... Galing. Then we have the Maybach. Mercedes-Benz Maybach. Yung SUV version ng kinuha namin. Ate color niya, ganda, oh. Yes, ano siya, two-tone. Oo. So, ito, maganda din to. And then, of course, yung latest... Your favorite? Yes, our favorite is the Rolls. Rolls-Royce. Yes, the Rolls-Royce. This is the Cullinan. So, yung Cullinan, SUV siya ng Rolls-Royce. Pero, ang kaya lang iupo nito sa likod, 3. And kaya ako to Maliit lang sa loob. Malaki-malaki siya. Kasi parang... For comfort siya eh. Kasi malawak yung Yes. pakikilusan mo. Upuan, no? Malaki. Yes. Ito, maluwag lang yung likod niya. Parang pang-luxury lang talaga. So, ang ano na to, kasi Cullinan siya. Siya yung SUV ng Rolls-Royce. So, ito, yung dumating siya, interior siya ng Hermes Orange. Wow. Oo. So, sa yan yung loob, kulay oh. ng Hermes. Hermes Tapos may Orange, oh. skylight siya sa taas. Hermes Orange. Parang may mga stars. Yes. Oh my God. Parang limo, no? Yes. Oo. Tapos ang doors niya pa ganyan. So, pa-open siya pa ganyan. Okay, names. Okay, names. So, kaya mo to Fresh- kinuha? Fresh names. Fresh names. Askang ilngiga. Makalingo-lingo ka mga higala. Pagka, kapiyas mga sikinan, oy. So mo lagi na niya katuko sa pod inday kini naitibol din ha. So samtang maghatod sa mga bata, magkuha sa mga bata, ang mga bata magbukhad og tibol nga kuan niya, maghimog homework na yon. Kay aron nga mga bata gyud tudloan nimo gyud nga ato eskwelahan ay nasa kanan maghimog homework aron nga mahimo na pong kontraktor po. Ay! Ipafeel yung mga bata yung mga uning kinabuhi, ha? Nya pwede ka nga kuhan, ha? Doon na, oh. Nya nindot kay mga lingkuranan dito sa sud, ha? O nanay, gusto kag na table na, samtang magabiyahe pa daw sa eskwelahan, nahimuon ng homework na, ha? Alayuhan yung homework ninyo, aron nga mahimo mong kontraktor. Ay!